pwede na tayong ano niya na aponet para kikita tayo. Pero mitas siya ano yung guy, mitas na yung makro. Di 15 niya ano. Ito doon naglimaya mo. Matataas na niya kasi wala na yung mga ano, yung mga nasa taas ng bundok, hindi na sila makakatanim. Hindi kaya katapos yun eh. Hmm. Malipas na lang naman. Yun sa atin naman ang pasulong yan. Kahit ganyan. Isa si Idol TikTok ang nakilala kong pinakamasipag na magsasaka. Sa oras na yan 11 AM, nalita ko ng dating, hindi ko nadala kaagad yung mga pesticide na kailangan niya para pambomba ng mga insecticide, kaya patanghali na siya nakapag-spray. So kailangan talagang agapan dahil yung mga naninira nandyan sa mga ilalim ng puno ng okra. Lalo na ang panahon ngayon, paiba-iba, uulan, tapos sa araw gustong gusto ng mga naninira ang ganyang klima. Ang pagiging magsasaka ay hindi birong hanap buhay. Nakita ko ito sa aking mga magulang, sa aking tatay, kung paano sila magtrabaho sa bukid. Kaya lahat na magsasaka, saludo po ako sa inyo, dahil kundi dahil sa inyo wala po kami makakain, wala po kami bigas na may sasaing, wala po kaming gulay na makakain. Kaya mabuhay po ang magsasaka, mabuhay po ang mga naghahanap buhay ng parehas. Ang pagiging magsasaka, yan po ang nakagisnan kong, nakamulatan kong kung paano kami mabuhay. Diyan po kami binuhay ng aking mga magulang. Ang pag-aalaga po ng palay, pag-aalaga po ng mga sitaw, kalabasa. So inuutang po ang mga pagkain namin bago kami aani. Kaya nga sabi ng magulang ko, hindi pa kami nakaani, kumbaga nakain na namin. Selita niya. Alam po, Wow. Parehas lang pala. Siyempre, yan ang sinan mo sa akin. Alang-alang hindi ko bibilin. Ito yung ano, timplada. Kutsara, binigyan ng kutsara ito. akin lang kuto, itong maputi. Wala ko. Dahil ako tapon na yan. Kunya, may kanya labulong. Yan ba ba? Ulan po ngayon sa farm. Maraming insekto. Kailangan puksain. Si Konsya lang bahala dyan. Si Idol TikTok. Walang kamatayang pamuksa. Hindi tilapia. Malaki na bunga na siya. Ayun, laki na. Ang bilis lumaki. Diyo, may bunga na pa niya, oh. Ha? Ayun, laki ah. Marami po naninira. Kailangan puksahin. Kung hindi, masisira ang mga halaman natin. Oh! Kailangan hanggat maaga puksain na sila para lalaki ang ating mga halaman. Kulay dilaw nga, oh.
Po ang ating mga kalabasa. Kakaiba ang daon. Kulay puti. Amerikano. Amerikano sila. Oh. 80 kilo. 80. Hawapin. Matataba. Ne. Tsaka ang daming bulaklak oh. O sa dinaanan natin, malakas yung ulan. Pero basa naman yung lupa oh. Hindi, may naninira daw. Wow. May siray ha? Tayo. Ating manusok. Tayo ha? Ating manusok. Ayan o. Ayan o. Peste. Tangang na. Ay may ano na nga, bulaklak oh. Bunga na yan. Bakit yun brown? Ba't brown siya? Ano yan? Yung mga okra. Anong bro? Brown na bulong. Magkain na lang oh. Naringasta. Namumulaklak. Ito may bulaklak na yan. Namumunga na yan. May naninira. Yung manusok. Oran. Oh, alam mo dyan. Napin ring manusok rin. Nabimpin. Uling mabanglo yan eh. Oh. Yaman daging balakang yan. Bulong na. Buwan eh. Oh. May daming bunga nito oh. Hindi ka nakadalim eh. Hindi, tignan mo yung okra, ang daming bunga. Oh. Hindi, tingnan mo yun. Okay. So, may bunga ka na, tiga pa mamunga na lang eh. Ay, oh. May bunga na nga. Malapit na yung pera, Kosyal. Ha? Tapa po, magtagkatamitas na eh. Oo. Matama na kita ba? Dala to kay, dalhin natin sa kilala mo, sa ano. Kung mababa rito, sakay natin ng truck. Kaya kay sa pick up lang. Huwag natin labanan yun dito, masyado mura. Ha? Di tayo ano, sayang yung pagod tsaka ano, puhunan natin. Di ba dumating yung bill ko ng kuryente dyan? Ito, Para makabayad ako? 560. Minimum lang, no? 5 pesos, 60 centavos. May pondo ako doon eh. 200 ang linagay ko dyan eh. Alam ko. Dumating. Ang daming bunga na oh. Diyan kailangan talaga yung pesticide no pag ganyang ano, crucial na mumulaklak no. Sabi nga ni kung tapos ano, pagkatapos ng ulan dapat yung spray. Ah, Daw umulan, tapos pagkatapos ng ulan yung spray talaga. Lalo na yung ulan, patik-patik lang, hindi malakas. ah. Paparating lang ng isip ko yung ganun ulan. Ah, ganun ba yan? Dapat umulan malakas na. Para pag malakas, matatabuhin naman yung isip ko lahat.
Kaya naninilaw yung dahon dahil sa insekto, no? Pati yung ano, may naninira yata yung mga... Pinag-spray nga niya. Kita niya na. Pinag-spray din yan. Oo, may naninira din. Meron na nga ang bunga po net. Ilang araw lang, oh. Yung ano, lumusot na ba? Yung tinanim nilang kapaya doon, nilalani? Oh, tinalang kay. Ah, okay, very good. Tinanam yung kay karinda yan. Ano? Yung tutor. Ah, no rin. Yung gilid ka rin. Ah, bakit talili kaya? Oh, baka kaya kabakod na. Ah, maganda yan. Marami? Ang galit dito. Ba, saan na nakuha? Nakita mo, brada. O, kuha pa siya, gandun. Sagar niya gandun. Nakaliran pa. Sagar niya gandun, no? Manyaman niya yung lagamay mo. No, pa mo kanya mo pindetan kamuting dadala. Ba, nagbibiyay siya araw-araw ngayon? Ali, Nakikita ko siya kanina, nakita ko na naman. untang kaya biya na may ako na ka rin. Yung tarlak. Dapat. May ako ya ka rin. May ako na ati na masina po kaya kin eh. Ah, Dati ng kapag-obra. Hindi mo na isang din sa kanya. Kapalin eh. hindi ka sanay sa init. Hindi siya sanay. Gara ka, press ko na oh. Oh, press mo nga ako, press ko. Walang hangin. Maus ka Ayan. hangin. Ay, Mas, kaya press ko. Maus ka hangin. na kung manaktak ko. Ay, yung karim daw. At kahit biglang minurad. Pasalilunga na, katigo ka rin. Gulit. Ayan, malakas na yung hangin, oh, malamig na, oh. Ay, napon, masita ni ngangin. Hmm. Na mga baligtad dyan piningay ngayon, napon. Hmm. Masikan. Kaya pula yung may patutod dyan pa yan, napon. Hmm. Oh, pwede na tayong ano niya, na aponet. Para kikita tayo. Pero may tas siya ng guy, may tas ng makra. Yung 15 niya ka, no? Kaya doon, naglimaya mo. Mga net, yung mga sweet tamarin na tinrim ko, tumutubo na yung mga ano, no? Nanunuli na, suli. Itang bulong daw. Naging press lang eh, naging press. Pinroning ko. Pag malaki naman na yan, ayaw mong tumaas, sa taas mo nang puputulin. Para tataas sila. Itong panahon ng manat. Hmm. Yung bantang arayat, muntaka, kiandalan. Hmm. Kasi mo pa ni sweet tama rin yung... Sabi ko kay Consyal, pahinga muna, ayaw magpahinga. Bali na. May no. Ang lakas ng ulan doon sa ano. Baltukan, tsaka sa Cabalcerol. Papunta ko kasi. Pagdating dito, mainit. Anindan, no? Iba yung panahon sa Escalera. Hindi umuulan. Doon umuulan. Sa amin umuulan lagi. Wala bang mawag ka, kini naman lagi. Kaya pala naman siya. Kala ko, umuulan dito. Oh, sabi ko, dito hindi. Sabi niya, kala ko binibiro lang ako. Totoo pala. Na, hindi nakakarating yung ulan dito. Mainit. Oo, mainit dito. Basta ka ganyan, kini mumuran, kini kayo mapali. Kaya pin po. Kimbala kaya mo, bro. Malulam. Pila na oras yung biyahe mo balik pa? Kanyang dagay ako, limaya mo. Galing 5 oras. Bakit kaya yung dami-dami? Kaya kalak tatay bintalan niya. Buti na, hindi Meron pag, kaming 12 hours. hindi yung daan nila, hindi pa gawa yung daanan. Ay, patugaw ngayon, yung masami niya. May daan ngayon, bago na yung daan, na para. Iwan mong oras yung dahil. Hindi alanan mo Yan, dyan. nakabalik kami yung panabukan ka. Balik niya mo. Wapi, balik. Sa TV mo niya. Kaya man na nanimagin na yan. Ayun. Kahit ang miras going nga rin. Kaya pinipiguan niya sakit, itang jeep pa maragol. Ay nung may sabag yung wayan, matakbag yung bangin. Yes, sir, maganda niya. Alam mo na preno. Parungan par. Mm. Kahit pa korba yung mga yan. Bit na si preno, kaya tapong babo. Sinabang na niya yung wayan. Yung bangin nga rin, siguro, dyan, suglong mo rin 5 wayan, kulang lang po.
May nakalalam. Wala kang kabuhay pala pag nahulog ka, Ay, no? tatandalanan niya ito. Talagang bagin niya ka na. May Kailangan doon, segunda ka lang, no? Engine brake. Patukuran mo, no? Kung nito, layar ko nga ito. Layan niya sa brake. Kita ko na itong pinadili ng dagya. Punta na. Buti, hindi nahulog. Isabi ang kwayan. Hagday kayo sa buka. Buti na lang kaya ang kwayan ngayon. Tapos nagdagawin kwayan na. Siya lang bone. Ay, may siya jeep. Apa yung darte pag kilyo kaya. Hmm? Kilyo kaya ang paitras. Ano mong ako doon ng rang buko. Akabito yan na ako. Ano yung kilyo kaya pati ng kwayan. May kalapot na yan. Tapos kahit sa truck mo niya. Jaya. Primera may pangulang ata. Oo. Mga 5 ako pa kanta yan. May sura pesto. Kaya tayong korbahan. Bakit yung darte? Alam anya nung kabal yun, may kapalukok na lang tao. Eh, naisip mati na lang. Tapos ganito. Buti magaling yung driver. Mamalo ng datang ako. Kunin pa korbahan mga yan eh. Hmm. Mga tindatang mati na. Kargabi ha. Overload yung truck, yung jeep ya. Nakakasagay. Overload siya. Nakakasagay. May nanay ng jeep. Kung makasagay mo na pag-biker. Jeep niya, ang pinakasapa na yung buko. Bundok ito. Kaya dyan ha. Tagabalito kanya pala ito. May kabandi kitang buko RCS. Sabi ng robot. Bapa niya. Eskalera, tagal yan ni Mars. Pumunta ng robot yun. Tagabalito ka Tagal yan niya. Kamag-anak ni Dara. Ay robot, huwag ka masyado maniwala. Sasabi ng 10, yung pang-11, mali pa. Kasi bigyan balik ito. Yung balero. Katang kanto. Puta yung babae ka lang. Tagay mo galong. Yung babae. Kung Parang babae babae. kaya, upang Pablo. Diba? Kasi bagal talaga ito. Bagal talaga. Wow, isang anak pulis. Pag natala ka ng paano niya? Ay, wala ito. Tanggaban? Hmm? Lasundang na. Tatang na. Tatang na ito. May maganda ng ano? Murang lupa sa baler, no? Magkano sa hektarya? Ay, mura-mura rin. Siguro, magkano sa hektarya? Mga 200,000? Itang istorya ng itang tawag ka. Kalakalitang kaya niya, kamura. At yung pambukuhan ta. Oo. Makakatang ka niya, buko pag nabakal rin tayo. Wah. Nakamuring kabungkal. Ano ako ba lang? Ang mga salikali may kalakalan eh. Lala. Kumikita ka sa buko. Kung ikaw pa nagbebenta, mas doble-doble kita mo. Yung ikaw ba kong nagyay. Kasi nga yan, di ko nang dala mo. Kaya 4 pesos. Sa 5 na 40. Eh, kung namin laka rin gaya, 25. 50 yung bukong ini. Kalahati Kalahati. na magalang, 40-50. Hanggang ngayon, sa 70 na. Nagkitiya pa ano. Mura yung lupa doon. Pang siping ng refill, 50 yan. Karing ko sasali, uling magkaili eh. Nangas ka? Pang gagawa lang mabilog. Kaya po nakasanting. Kaya tusukan mo yung story naman may anta. Alalim balating buko. Awa. Taram. Tabulamanan niya. Dasi pare ko ito. Ano na? Dasi na. Oh. Bisa kang ngalayan bus-bus. Biyene ka kalayan sa bobo ko. Nagbukuhan ko yan naman kantadar. May log yung kabilang milyon. Yung korimao. Mangwala mo kaya kang bukong nga ba. Walang dang marano. Ganyan do pa. Eh nala mag-remake kanta yung abli doon. Eh, mamay ka ba? Ay nala may mayan. Tagakaila rin ta. Patling. Patling lang. Yung mag-rolling buko. Nagbukuhan ko dati. Kaya tayong harap ng kaya. Para mo na balay matwa.